Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Uwian na! Yes, wag na tayo magpanggap-panggap dyan. Tama na yung kaplastikan mo dyan. Oh, kunwari nagkatrabaho ka kapag ka nakatingin yung boss mo. Pero ang totoo, pag nandyan siya sa harap mo, over ka sa work. Pero pag biglang tumalikod, chismisan galore! Taray, walang pagbabago. Anyway, feeling ko naman kung doon sa chismis part, mahirap mong ibago yon o mahirap baguhin yon. Ano na yan part of the values mo na yan Doon na tayo sa part na pwede pang mai-adjust, no? Lalong-lalo na sa medyo may edad. Kung saan, feeling natin, Raf. Wait lang, kinakausap ko yung aming technician Kasi gusto ko sana sa dun sa, tawag dun sa HDMI 3. Oo, kung saan makikita ko yung mga sinasabi ko rito. So going back, yun nga no, may mga part kung saan ang mga senior citizen, syempre, kahit papaano, gusto rin naman makaramdam ng ginhawa sa katawan. Kung kanina nga nabanggit ko, no, most pinakamadaling or beginner-friendly na workout para sa mga matatanda is syempre number 1, walking. Number 2, Zumbalicious. Para, ano kasi yon, halong Zumba tsaka delicious ka. Kaya ang tawag, Zumba-licious. At syempre, number 3, alam mo yung anong tawag doon? Wait lang let me check. Tai Chi. Kung saan, every morning, magbe-bend ka ng tuhod mo. Tapos, parang feeling mo, yan din yung mga oras na nagme-meditate ka. Taray, no? May pa-meditating. Tama. Tai Chi, which is gentle stretching. Taray, bonggalicious na rin, be. Diba, ang ganda niyan? Kasi syempre, yung technician namin nasa likod ko. Diba? Yan ang mga magandang live. Alam mo, dapat binibigyan din sila ng ng recognition. At saka screen time. Kasi saktong-sakto yung adlib ko sa kanya. Hindi pa naman siya senior citizen. Pero feeling ko rin kailangan niya ng Tai Chi with his gentle stretching. No? Every morning maganda yan, di ba? Para kahit papaano nababanat at nauunat yung mga buto-buto mo, lalo na kapag ka masikip yung kama mo, kasi nga yung asawa mo, grabe kumakaangkin ng kama. Kulang na lagyan mo ng hati sa gitna, Tapos sabihin mo, this is mine, this is yours. Ewan ko dyan, pagsabihan mo rin. Charet. Yun lang naman, no? Very, very quick lang din yon. At least, kahit papaano, meron tayong idea na hindi porket mahirap yung exercise is babaliwalain na natin. Maraming options na pwedeng gawin, lalo na kapag ka medyo, alam mo na, may edad na. Ayaw naman natin dumating sa part na sisisihin mo ako kasi si Maratoni pinagtakbo ako Ayaw nang tumakbo ko, nadapa ako. Kasalanan ko ba hindi ka tumitingin sa daan? Hindi. Doon tayo sa safe lang. Pero at least kahit papaano, when you get consistent on what you're doing, baka gumaling ka dyan, be. Diba? Tandaan mo, whatever you're doing right now, may it be hobbies or napagtripan mo lang, natripan mong sumali sa wedding, eventually, magiging mo na yan, character mo na yan. Diba? Hahanap-hanapin na ng katawan mo yan. Pag hindi ka nakatayan, yan nyari sa'yo, be. Magwawala. Ganun lang din yon pagdating sa paglalakad or walking or any kind of workout na pwede mong magawa. As long as you get used to it, alam mo yon, yung consistency, yung disiplina mo, darating at darating yung time na nahahanap-hanapin ng katawan mo. Okay, goodbye. Asya ko na po yung exit na, no? Muli, maraming salamat. Kaya ikaw ay mag-exercise na, no? Para humaba ang alin. Ang buhay. Diba tandaan, hindi ko naman katawan yan. Katawan mo yan, be. Bahala ka dyan. Papaalala lang.
Ikaw naman. Anyway, susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kaya naman you can follow me on my social media account. O pwede magpa-shoutout. Walang bayad On my Facebook, Instagram, TikTok, Threads, it's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-E-O-N-E. Bye everyone. Happy Thursday. Here's another song. Si Zach Tabudlo! Featuring Al James Gusto. Metro's #1 Love Radio. Basic!